tayo ng patok na merienda sa Bicol. Ito ay tinatawag na Sumang roll. Bakit nga ba tinawag na Sumang roll? Kasi meron tayong ingredients na kamoteng kahoy, bukayo. Ang bukayo ay gawa sa nyog na may minatamis o nilagyan ng sugar. Ngayon, ganito ang pag-process ng suman roll. At tinawag na suman roll kasi iikot-ikutin Parang kagaya lang ng ginawa niya sa'yo. Pinaikot-ikot lang. Ikot, ikot. Kapag wala na siyang nakikitang brownish, ibabalot na siya ng paganyan. Ayan. At gawin nyo lamang ang nakikita nyo sa video. Charan! Eto na po siya. Mamaya ay isasaing natin siya. At pwede nang kainin. So, ito na po yung suma na kamuting kahoy naman, bukayo. Titikman po natin kung luto na siya. Ay, kuha po tayo. Luto na siya. So, tayo ng isa. Ito na guys, yung product, finished product. Ngayon, titikman na natin kung masarap po ba ito. Tikman na natin. Kung makikita nyo po, sobrang lagkit. Ayan po yung kalaman niyang bukayo. Nakikita din naman. Ang sarap-sarap. Tingnan. Ayan. Sobrang sarap. Kapag naman video mo, nagtali mo.